Oo nga. Hi Box, magandang taon, it's me, Madam Tony, and welcome back to my channel. Another day, another vlog. And for today's vlog, ayan, medyo matagal tayong hindi gumawa ng content. Kaya ngayon naman, magbibigay kami ng konting kasiyahan sa inyong lahat. At ngayon, ang gagawin natin ay ang Helmet Challenge. At makakasama natin ngayong video na to, ang napakagandang halika na dito! Si Mara na nakulam. Kumusta ang nakulam? I'm Kinakamahan. Nagpagupit na po. Oh, nagpagupit na siya, nakulam siya. Siyempre makakasama din natin ngayon ang nag-iisang napakagandang PA ng Madam Tonya, si Poca Sofia! Ang may nagkulang sa akin. And so, kung napanood nyo yung kulang video ni Mara, siya po yun, nagpagupit na po siya. Sinulam niya po ako. Yes. And syempre, wag na natin patagalin. I-consume lang natin tong video na to sa loob ng siguro 3 minutes. Ayan, kung nag-extend doon, i-stop na natin. And gagawa pa tayo syempre ng iba pang content para i-post dito sa ating Facebook page. And syempre, pati na rin sa ating YouTube channel. Kaya naman sa mga hindi pa po nakapag-follow sa ating Facebook page na Madam Tonyang Vlogs, please follow our Facebook page. And syempre, huwag niyo kalimutang i-share lahat ng mga videos natin. Anong ginagawa niyo? Para mas madami pa tayong mapasaya. Ayan, so mag-judge endpoint tayo. Kung sino ang matalo, sino ang matalo sa isa, gano'n, siya yung mauuna. Okay. Bayis, ha! Okay! Mauuna sa... Okay. Mauuna ka, Mara. O, ganun lang. So, isusuot na po natin yung helmet natin kay Mara. And huhulaan mo lang kung sino ang makakakuan sa amin. Are you ready? Yes, I'm ready. Paano yung ready? Ha? Paano yung ready? I'm ready. Okay. First. Hulaan mo Nare-relax ka ba? Ha? Yes. Okay. Okay, hulaan mo lang kung sino yung mauuna sa aming dalawa. Poca. Tumingin ka, ganun ka. Tumingin ka, tapos ituro mo kung sino sa amin. Okay. Poca. Tonton. Pati pa rin. Hindi mo na huhulaan. Bilisan mo kasing iganon yung pan mo, yung ulo mo, parma. Poca. Bilisan mo. Okay. Ay, bakit? Tingin ka lang doon. Poca. Aray ko. Okay lang ba? Masakit doon sa loob, hindi naman, diba? Foam naman yung nandun sa loob. Gagawin pa ako. Shota. Tingin ka lang. Diretso lang. Abay, hindi mo makakapagpapala. Natin yung magdalok dyan. Aray ko. Ang sakit na lang. Ako yun. Aray ko. Abay, at tanga ka, Mara.
lang. Hindi mo mahulaan talaga. Hulaan ni Kung bakit nagkaganon ako pero hindi ako yung nagkwakwa. Hindi. Doon. Doon ka sa camera. Isa lang sabihin mo. Isa lang. Sabihin mo. Lakasan mo yung boses mo. Ano masasabi? Ano yung bagam? Ano may bagam? Hindi ka makahula? Hindi ka makahula. Kasi, Hindi ko alam kung sino siya yung nagalingan mo kasi bakla. Ay, anyway, special thanks sa helmet kay Rai, kay SK ng Del Corpo. Thank you so much. Yes. Kahit panoorin mo sa video. Ganyan lang, ganyan. Nabandugan. Huwag mo lang Hindi mo lang mo. Hindi ko sino mag- Oo nga. Hindi pwede pag naganon ka na, iganon mo na agad tapos ituro mo kung sino. Oo. Ganon. Anong nakita kita kahit i-replay mo yung video? Bakla. Kahit tignan mo sa video kasi Sige. Uy, bakit kasi? Nagtaka ni Mara, di ba lang? Kasi sabi direct ka lang. Ay. Nag-direct Ano nakita ko? Kaya nga, kwan yun, binilito ka namin kunwari nagaganon ako pero hindi, Pagka dito ka, baka mamaya. Suko na, sabihin mo kung suko na. Effect na daw. Ano Ayaw ang na. nasabi mo? Hindi ko mahulaan itong mga dalawang bag na ito. Old Bodera. Bodera queen. Nagsasabi lang totoo. Kahit mo na mo yan sa video. Mga sinungaling po sila. Kahit talaga ng video. Okay po. Okay. Thank you. Maraming salamat po sa nanood ng video. Why Thank should- you. Why should we hire you? We hire me because hiring. That's all. Thank you guys. And- Goodbye. And meron ka And- job. Job is Kaya, kung gusto niyo pa ng part 2 mga box, si Poca naman ang kapag part 2 po namin. Bye. Just comment lang. Bye. Wait lang! Ay, Kung gusto niyo ng part 2, mag-comment lang kayo. And syempre, huwag niyo kalimutang i-share itong ating video. video para mas madami pa tayong mapasaya. And syempre, huwag niyo kalimutang i-follow. Ayan, i-follow niyo na din yung aking Facebook page. Madam Tonyang Vlogs. Meron ding Madam Tonyang Music Entertainment. Meron ding Madam Tonyang. And syempre sa YouTube channel, Madam Tonyang! Ayan! Yaman! Abangan ang ating part 2. Mag-comment kayo. Bye! Bye mga babakla. Ano masasabi mo? Nasiyahan naman ako pero sinungaling po silang dalawa. Bye!